hindi ko na siya kinat kasi bala ko na lang siyang isang na lang. Kasi kung ikat, parang naggawa na rin ako ng pie. So, hindi ko na siya ikakat. Pero papakita ko pa din sa inyo kung paano ko siya ika-cover. Paglagay natin ng filling. Ayan. So, ayan. Lagay muna tayo ng kaunting flour para hindi siya magdikit. Ayan. Maliit yung ginamit ko. Ayoko yung malaki kasi sobrang malaki yung malaki na rolling pin namin. Para lang ako naglalaro sa maliit na pin na to. Paradox lang yan. Ouch! Yan na nga ba? Dumikit na nga eh. Yan. So, itong cream na cheese na to is ito siya, guys. So, ito yung ginamit ko lang. And then, kahit na anong cheese na gusto nyo, pwede nyo ilagay. And, mozzarella cheese din. Maglalagay din ako ng mozzarella. Kasi yung mozzarella cheese namin, konti lang. So, naglagay na lang din ako nito. Anyway, it's cheese pa rin naman. The more cheese is masarap, diba? Kapag the more cheese na ilagay natin, masarap, diba? Oo, ba't ayaw mo mag-ano? Okay lang yan, magme-melt naman yan siya. Mamaya. So, basta, andyan lang yung cheese. And maglalagay tayo ng mozzarella cheese dito sa taas. Hindi ko na inubos kasi baka bukas maghanap yung batang ng cheese. Tapos, takpan mo lang siya dito ng paganito, guys. Para ka lang nag-roll ng bread. Dahan-dahan lang, ha. Dapat walang butas yung sa harap. Oh, no. You should close. Dapat mag-close siya lahat, guys, ha. Yan. Ganyan. Ganyan. Dapat walang dito. Tapos lagay ka lang ng konting oops, okay. I'm still alive. Tapos, para mag-close siya, guys, i-roll natin siya konti. Oh, may nakita akong butas. Nakita yung cheese. Yan. Dahan-dahan lang, ha, pag para hindi siya mabutasan. So, ganyan na siya. And then, ready na siya. Oh my gosh. Tingnan nyo, nag-aano siya. So, ayan, guys. Dapat lagyan mo siya ng i-brush mo dito yung ng itlog, yung white eh. Maglagay ng egg wash dahil yun ang sikreto para maging crispy siya. Ayan. Ay, may yan. So, painitin na natin tong
oil. Olive oil tong nilagay. Pwede kayo kumamit ng butter kung gusto nyo. But what naman, sana magkasya to. I really wish na magkasya to. Sana nagkasya lang siya, no? Dapat yung ano, yung apoy mahina lang, ha? Naging ganito siya, guys. Dapat wag niyong ilagay sa plato na walang oil. Nakalimutan ko maglagay ng oil sa plato. But anyway, ipiflip pa rin natin siya para maluto. Wag niyong gayahin yung ginawa ko na nilagay ko siya sa plato na yung plato is walang oil. Okay na sana eh. Kalimutan ko talaga. But it's okay. Basta maluto lang siya. Basta, yun na yun. Yan. So, ganito yung una, guys, na naluto. So, wag niyo akong gayahin na i-flip siya sa plato na walang mantika or butter. Yan. Sarap siya. Ang bango niya. Lutuin ko na lang muna yan. Pakita ko na lang sa inyo later. Basta ganito yung maging ano niya, kalalabasan kapag naluto na lahat. Sobrang bango niya. Yan. To make sure, pwede naman maglagay ng konting oil para maluto talaga yung kabila.